Nandito po ang ating mga masipag na CFFI para sa ating PNP CFFI cleanup drive sa bagong police station sa San Anton, Guagua, Pampanga. At ang mga natasang magputol ng mga ipil-ipil, si CF Romel Dubilla, CF JR Reyes, at ang ating consultant, si CF Camilino Aquino. Yan. Hindi lang sila pang CFFI, pang Scout Ranger pa. Timber! Fire in the hole! Yan. Mararatak po sa kasaysayan. Senior veteran at konsultant natin ang pumutol ng halaman na to. Okay.